Yan mga kalingap, good morning. Today mga kalingap, andito tayo kila this guy. Mga kalingap, may malaki tayong sorpresa sa kanya. Mamaya po malalaman ninyo kung anong sorpresa natin din na this guy. Po mga kalingap, Cedric, Cedric po, may trabaho po yan. Ay, good morning. Ay, may pasok na si ano. Napasok yung santa. Si Totoy, oh. May pasok, oh. Solo na siya, no? Ito din, napasok din, oh. May pasok. Maaga pa, no? Ay, ano na? Alas 8 na din. Alas 8 na. Okay lang, nadating. Pasok po, Sir Alvin. Hinatid namin si Mamuhay na dun sa school. Ayan. Teacher niya yun. Kasama si ano. Pasok, Sir Alvin. Sige, ayos ang outfit natin ngayon this guy, ah. Pang tulog, ah. Oh, Maano kuha baga sindang kahoy, Sir Alvin. akala ko masama ka. Ay, hindi po. Hawak mo yung ano. Tigtais niya yan, Sir Alvin, tas yung itak mo po. May Oo. itak mo pa lang, Sir Alvin. Kaso maliit lang, ini malaki man ini, Sir Alvin. Pang putol. Eh, yung pang... Ay, pula. Mataron! Ay, grabe. Oo. Sir Alvin. Makapit tayo, Sir Alvin. Mag-ano pati ako, Sir Alvin. May... Ah, Yung nahanap ko sa bundok, Sir Alvin baga. ano yan? Yung kamoy kong tanom, Sir Alvin, nagtubo na. Wow. Kaso kagahapon, Sir Alvin, nangamuti Ayos, ako ah. dyan. Ayos. Unani, Sir Alvin. Matimpla ng kape sila, Sir Alvin. Parang ano, nagbo-blooming si this guy, ah. Nagaling pa lang nga ako, Sir Alvin, Nagkasakit ka? Yung pag ano garo, Sir Alvin, pag laba ko sa ilog, Mhm. nahahapunan kaya po ako. Kaya sinisipon pa ako. Nagtubo na, Sir Alvin, si ano ko kamuti. Sabi nga nila, pag may tinanim, may aanin. Ano, Sir Alvin? Oo. Pamahawan ng mga bata, Sir Alvin. Pamahawan ng mga bata dyan. Sir Alvin na pamahaw kita. Ito po yung ano, almusala nila, oh. Almusala nila. Yan, ano sa... Dito. Makausap-usap na tayo. Minsan manguha tayo ng ano, ang tawag doon, yung tuktukin minsan, ah. Ay, sa dagat, Sir Alvin, ito. Pag ano nga po, Sir Alvin, magsabi ka kung kailan ka magbakante para Tuktukin. ako ano mo pa ako. Bakit? Kayo po baga, lagi man kayo busy din. Maulan kasi ngayon ay. Yung Mababasa ano, si this guy, bawal magkasakit yan, nagkasakit na nga eh. Ma'am, hindi man ako marin na may ano, Sir Alvin. Nag-inom akong bulong, Sir Alvin. Kape na, Kuya Joey, may kamuti. Si kamuti ko po. Ito po yung ano, kamote. Grabe mo. Iba talaga sa probinsya. Ayun, yan po, Sir Alvin, si Pam. Sige, ano. Saan punta? Hawakan mo tayo, Kuya Joel. Saan ka punta? Magtaas ka dyan. Bibigay ko ng sorpresa. Oo, Ano surprise surpresa? na surpresa ako. Sir Alvin. Ay, tayo kasi. Oh, ano ito? yung Ay, si dahan-dahan. Dayo. May sorpresa po. May sorpresa po tayo kay this guy. Ito na po. Ano kaya ito? Granada yan. My God. Ano, excited ka na sa sorpresa? Ano surpresa, Sir Alvin? Wala mo na complete. Ha? Ano surpresa? Wala mo may ano si Sir Oo, Alvin may dyan, surprise. yung Dura May box. surpresa. Magic bag to ay. Magic Si Sagan Doraemon, wala si kayo. Doraemon. Si Dora, si Sir Alvin. Ayan na. Ayan na. Asan na? Parang nawala. Naiwan. Malaki ata yun, Sir Ito yung Alvin. sorpresa, oh. Magit. Sorpresa wallet. Oh, ano, ganon, bukas palad, dali. Bukas palad. Maraming salamat, Sir Alvin. Hindi, galing to kay na Kuya rin ng Ate Lani. Oh. $500 pa lang. 500. Oo. Salamat po. 1, Masakit na naman Salamat ang pangat po. mo dalang ito. 2, 3, 4, 4,000, 5, 5,000, 6, 6, ay, grabe na sila. 7, 8, Bunti yun. 9, 10, ang dami naman. Ano, ang dami na sila. 11, Ala! Ang dami na Pang- naman. 12, Makakaano na kami 13. dumay sa ano.
14, Pwede ko nang kudalan si Daga, Sir Alvin. 15, Hello, 15, 16, 16. 17, Kaya pala ang kakulay ng damit ko. 18, 18. 19, Alaan. 20, 10,000 pesos. Ay, maraming salamat po. Oo. Ay, grabe. Okay na. Joke lang yun. Joke lang sa'yo talaga yan. Galing kina Kuya Riri at Ate Lani. Ay, Ay, tama yan Sir Alvin at maano naman po kami. Oo. Kapal na naman yung tindahan namin. Oo. Grabe. Pero kumusta yung tindahan nyo? Ayos Ano, man po Sir Sir Alvin. Alvin? Tingnan natin. ang higdaan. Yan. O, di ba? Madami pa, oh. Kaya Sir Alvin, nagpapasalamat po ako sa imo Sir Alvin. Binigyan mo po si Cedric ng trabaho po. Malaking tulong po yun sa amin yung trabaho Oo. po Sir Alvin. Lalo na Sir Alvin nang naoperahan siya, talagang malaking tulong po. Nakakaano kami Sir Alvin, nakakabili kami ng gatas ni baby, diaper, tas mga gastusin po din sa bahay Sir Alvin. Kaya malaking tulong. Oo, malaking tulong po talaga Sir Alvin yung naka-operahan si Cedric na kakatrabaho na siya Sir Alvin. Salamat po sa pagbibigay mong trabaho kay Cedric. Ay, yung tuwa kami. Tuwa yan Sir Alvin. Sabi niya, ay may trabaho na ako. Sabi niya sa ko, ay oo, salamat kay Sir Alvin. Dahil kay Sir Alvin nakatrabaho ka na, dahil kay Lord na operahan ka Sir Alvin. Malaking tulong po yung opera talaga Sir Alvin. Maraming salamat po Ninong Rene at Ninang Lani po. Maraming salamat. Grabe yung pagmamahal sa inyo ni... sa inyo Ninong Rene. Yung nga Sir Alvin. Sa amin din. Ano din mahal tayo. Mas mahal natin siya Sir Alvin. Lalo na mahal siya ng Panginoon Sir Alvin. Maraming salamat. Maraming salamat po talaga. Malaking tulong po sa amin Sir Alvin. Ang hirap kasi Sir Alvin at ang mga anak ko, ang mga kapatid ko Sir Alvin, matatakaw na talaga Sir Alvin. Sabi ko nga ni, magtipid-tipid na ta. Mahal nga ni ang bagas po Sir Alvin. 1 kilo na Sir Alvin ang sain namin. Oo, minsan kulang pa. Si Kalbo Sir Alvin matakaw. Sabi ko, lalo na mahal pag sabi ko, lalo na mahal pag magrelaki iniyo. Ay naku, mabarayat na ako sa eskulan Sir Alvin at hindi pa Sir Alvin na purpose. May purpose ako Sir Alvin ay hindi pa na purpose. May mga bayaran na sila Sir Alvin sa school. Nagchacharat na sa GC Sir Alvin. May bayaran na sa school. Siya Sir Alvin may bayaran siya 250 ata yun lagpas. Tapos kay ano po, kay puti 100 lang Sir Alvin, kay sa electric fan daw ng mga bata. Natural man. Oo, may ganun talaga. Lalo na Sir Alvin kay ano, kay Tantan. Ay grabe bayaran Sir Alvin pag daycare. Grabe po Sir Alvin ka. Malaking tulong. Makapalo mata. Ano Sir Alvin? Puro 500. Maraming salamat po talaga Ninong Rene. Ay halos grabe nang nabigay sa amin ni Ninong Rene. Ano Sir Alvin? Gusto ko talaga siya makita Sir Alvin. Para mayakap ko siya. Makikita natin yun Sir Alvin. Makikita natin yun. Pray lang. Yayakapin ko yung Sir Alvin. Natudo-todo. Ay baka mag-ireyak. Pati ako kita ko yung Sir Halikan ko ang paano na. Ay grabe Sir Alvin. Gusto ko talaga. Bawat pray ko Sir Alvin. Sana po makita namin si Ninong Rene at Ninong Lani. Maganda ang sinda Sir Alvin sa picture. Pero sa personal, mahiling ka. Mas maganda. Garo sinda. Ano Sir Alvin? Maganda Gwapo, ako. tsaka maganda. Gwapo. Ano Sir Alvin? Tayo din. Mas maganda man ako. Ano Sir Alvin? Grabe Sir Alvin. Maraming kakulay pala ng damit ko. Kaya pala ganyan ang ano. Blessings Sir Alvin. Maraming salamat po. Kung kay Cedric pula 50 ni Sir Alvin. Ano? Buti nga ni 50 ako ang pula. 500. Ano yun Grabe. yun? Wala man to. Wala man pulang pira. Oh, 50 pula. Oh, Ano? yun eh. Oh, baka. Maraming salamat. Kuya Jumil, garo ka man. Kuya Jumil, malungkot ka na. Kanina ka pa ay. Dali.
na. Disguise. Oh. Hindi, kamuti, Sir Alvin. Grabe, salamat, Sir Alvin. Tanim ni this guy mga Oo, yan, kalingap. tanong ko yung Sir Alvin. Ayan, Kamote. kamuti. Oh, Kuya Jewel, oh. Kanina ka pa nagbibilang tahon. Ayan, oh, dali na. Sira ka disguise. Dali na, pang merinda Ano nyo, na Sir tayo? Alvin. Sige Dali na. na. Sige na, meron kami dito. Makapal pa Hindi. ba kaya kita? Kumbaga, Kanya yung yan, tulong disguise. ni... Ano yung disguise? Kailangan nyo yan, disguise. Oo. Kami, may mga ano naman kami. Hindi man. Ikaw, Merinda nyo, pagputihin mo ang Sir ano. Alvin. Basta- Mag-Jollibee kayo, Sir Ang Alvin. basta gusto ni, Cedric. ni ano, laging patuloy lang kay God. Yun lang talaga yung ano ni. Ay, oo, yung lagi kayong importante. mag-ano sa ano, wag kayong mag-ano sa Iyo Panginoon. po. Opo. Salamat talaga. Sa Panginoon talaga lahat ng papuri at pasasalamat. Ano, Sir Alvin? Maraming salamat po talaga. Pag-pray na lang natin si Kuya Rene natin. Ayun. Bawi na lang tayo sa pag-pray sa kami. Opo, saka sana makita natin siya. Ano, Sir Alvin, excited ka din, Sir Alvin, makita Ay, sila? syempre. Oh, ay, grabe ka. Ninang nani. Sa picture pa lang. Picture sa... Pero naka-video call mo siya, Sir Alvin, no? Oo. Ay, maganda kang gano'n. Oo. Maganda ang boses. Ano, Sir Alvin? Kaya nga ni sana Pang talaga ano, pang makita. radio station. Ay, Ang boses. Sana po Ninong Rene, pag nag-uwi po kayo, wag lang po kayo mag-English at naku, baka magdugo-dugo ang ilong ko. Baka mag-English. Ano si Daddy? Na ano yan si Ninang Lani, ano to? Ano ito? Bisaya ito, Sir Alvin? Sa Davao. Oo, Bisaya, ano, Sir Alvin. Maraming salamat talaga. Ano, si Ninong Rene at Ninang Lani. Sa lahat po, kung hindi mo kami Sir Alvin na vlog, ay wala, hindi. Ang nakakahawakan ko lang pera, 100. Ngayon madami, ano, Sir Tsaka Alvin. deserving kayo. Marunong kayo talaga. Kaya Maraming dami talagang ano. Nagmamahal sa inyo. Salamat talaga, Sir Alvin, dahil sa'yo, Sir Alvin. Nagdudulag na ako sa... Baka nga ni mahundak ako. Kaya maraming salamat talaga, Sir Alvin, ha. Grabe yung pera ito. Matalakat naman kami, Sir Alvin. Ha? Pwede man. Pwede man magmanok ka pang ang kilo. Ano, Sir Alvin? Masarap ngayon ang tinola. O, tinula, may sabaw para sa mga bata. Ano, Sir Alvin? Masustansya. Maganda native na tinola. Mabaon din pag masama kami ulit ni Calvo. Ayun, sama daw sila, Sir Alvin ay Ninong Rene, karni man kami. Ika, Sir Alvin. Parang masarap mag ano. O bata, Sir Alvin. Sige, mag- tantan, Sir Pabundok Alvin. ulit, matinula tayo sa bundok. Ayo. Ay, yung sabaw, ano, Sir. Sige, Sir Alvin, pag nag-ano ka, balak Dahil ano muna natin, takabundok man tayo si Radwin. Yung sabi kong sa dagat naman tayo, baga. Ay, oo, sa dagat muna. dagat. Ang dami mong alam, ha? Kaso sa Simulat na dagat, operahan walang ka ano na. doon, wala dong Ano lutuan. lang tayong trapal to, dadali natin to. Makakuha magawa tayo tayo ng ng mga ano. tuktukin. Ano? Ay, maraming Tapos doon salamat. tayo maluto. Maganda Madala yun. tayo. Kaso pag doon tayo yung parang ganun ginawa natin, talagang wala tayo doon ano, madala tayo lahat. Tubig. Doon may tubig na doon ay. Ano, mayroon? Kaya malaking tulong talaga, Sir Alvin, na operahan siya, nakakatrabaho na siya. Yung igagastos namin, Sir Alvin, hindi na kayo makuha sa tindahan at nakakatrabaho na talaga siya. Kaya maraming salamat, Sir Alvin. Ang ganda, Sir Alvin. Yung, alam mo, Sir Alvin, may kikinta ako. Yung unang trabaho ni Cedric. O yun, unang trabaho ni Cedric, binigyan ako ng sweldo niya. Sabi ko, ay, binigyan niya ako ng 500, Sir Alvin. 500? Oo. Binigyan niya akong 500. Tapos, Sabi ko, ay, sobrang sarap pala sa pakiramdam bibigyan ka ng sahod ng asawa mo. At unang bigay niya sa akin pera, Sir Alvin. Sabi ko, ay, tuwang-tuwa ako. Sobrang sarap. Kaya sabi ko, pagbutihan mo ang trabaho mo, Sir Alvin. Nakita nila Sabi si ko. Radwin yun, yung padanan si Radwin. Oh, Sir Alvin, binigyan niya akong 500. Sabi ko, sobrang sarap sa pakiramdam, Sir Alvin, bibigyan ka ng asawa mo ng sahod, sabi ko sa kanya. Kaya, pag na ano siya trabaho, binibigay ang sahod sa akin, Sir Alvin. Kaya, tuwa ako, Sir Alvin, yung nagtrabaho siya. First time ko makatanggap ng pera galing sa kanya, Sir Alvin. At hindi man siya nakakatrabaho nung na-aksidente. pero ngayon, nagbigay ngayon? Hindi, Nung Ninong. nakaraan? Ay, kay... Oo, Sir Alvin! Galing sa'yo, Sir Alvin. Binigyan ako ng 800, Sir Alvin. 800. Kami doon yung binigay mo po.
Baga Sir Alvin. Ayun, yung ano, sa kahoy? Oo, hati sila, Sir Alvin. Tig 800 sila. Sabi ko, ay, salamat mahal. Sabi ko, salamat. Tapos bigyan niya akong pera. Sabi ko, tig kanya-kanya ko na ito sa tindahan, magsaot. Tapos ito, Tapos magbili ngayon, ng... may blessing pa kayo, ano? May blessing. Umaama po ang blessing. Sir Alvin, Bigyan ng piso si Kalbo. ay, ano, Sir Alvin, binigyan ko man yan si Kalbo ng 5 Ay, piso. limang At piso? nagsama man po kay Cedric pag ano. Sabi ko, Kinuha magsama natin ka ngayon. kahapon, kasama ko po siya doon. Oo. Oo, binigyan man siya 5 Tapos piso, Sir masama daw Alvin. siya ngayon, kaya hindi siya nagpasa. Eh, habo niya, sabi ko, maglaog ka na, habo, maiba ko kay Kuya Cedric, kay Rakman, maiba da siya, Sir Alvin. Kasama-sama siya ni Kuya Cedric niya. Kayang-kaya man, Sir Alvin, ang trabaho at sanay man to sa bundok, Oo. Sir Alvin. Buisit Ano lang, man. basta Oo. huwag mong pilitin na Oo, ano. may kalabaw man siya, Sir Alvin. Kalabaw, mag-arkila siya ng kalabaw niya. Pero ang sabi kasi nung doktor, binatin Oo eh. nga Ano? ni Sir Alvin, sabi i-exercise. Kaya po, wag po kayo mag-alala. At sabi po ng doktor sa kanya, i-exercise na po yung paa niya. Pinapaanong buhat nga siya, Sir Alvin, sa exercise ng ano ba ba? Mabigat, Oo, mabigat. mabigat. So, di, ayos, at least na-exercise siya sa trabaho. Ano, Sir Alvin, may pera pa ako nakukuha. Sahod niya, ano, Sir Alvin. Uy, Sir Alvin, hindi. Pag may asawa ka na, Sabi nung ano. pag may asawa Sabi ka na, nung Sir nag-comment. Alvin. Pero sabi nung Oo. doktor, binati naman. Oo, sabi Sabi ng nung therapist. doktor. Mas malala pa nga yung ginagawa sa therapy kisa doon sa Oo. mga ginagawa. Kasi akit ka daw ng ganun, no, yung pag-aakbang baka daw makursa. Ay, ganda. Hindi man yun. Concern sila, oo. Concern lang. Pero sabi talaga ng doktor, grabe nga yung ginagawa dun sa ano. Oo, therapy. Pinapaano nga yun? May mga buhat-buhat ka pa Oo, dun. Sir Alvin, yung unang, yung pagtitherapy niya, pag nauwi siya, nilalagnat at sakit daw yung paa niya, pero yung nagbundok siya, di man siya nilalagnat, nakakagala pa nga siya, nakakaduma pa sa tita niya, Sir Alvin. Oh. Sanay man na, Sir Alvin, maganda. May tuhod na nga ni Sir Alvin, hugis, may tuhod na siya, hugis. Oh. Oo, Ganda naghahabol na na kaya, yung maraming muscle niya salamat sa ano. talaga, Dati wala Sir yan, Alvin. ano? Mm-mm. Ayun, may muscle May na. muscle na pati. Muscle Payat, na. payat baga Payat yan yan dati talaga. Oo, Sir Alvin. Kaya Hindi pa maraming na-opera, ano? salamat po. Mm. Maraming salamat po talaga sa na-opera na si Cedric. Sa lahat pong tumulong sa operation niya, sobra po akong nagpapasalamat po sa inyo. Kasi po, Hindi ang natin laking maisa-isa. tulong. Oo, ang dami Pero nila, Sir ang Alvin. pinaka-main talaga, si Kuya Ninong Rene. Rene at Ninang Lani. Ayan na, nakabili na ng manok si Sir ano. Alvin, maraming salamat po Ninong Rene at Ninang Lani. May manok po kami. Ayaw po ni Cedric sabaw. Ayaw maghigop sa gaw. Gusto Gusto po niya adobo. Yan, may adobong manok. tawyo. Adobong manok, Sir Alvin. Ay, grabe. Ay, grabe, Sir Alvin. Sarap ang ang manok. ulam Oo, niyo. Sir Alvin, masarap. At galing sa Panginoon, Sir Alvin. Ayan pa, oh. Ay, Manok, kabanga, Sir Alvin. Tsaka pag magaling pa magluto, Ay, masarap, Sir sarap Alvin. talaga. Ay, mabuti, Sir Alvin. Hintayin mo na lang at para may ulam ka. Oo, Sir Alvin. At pag kulang, mabili na lang ako, Sir Alvin. Wow! Dito Manok, na Sir kami pala Alvin. papananghalian. Oo, Sir Alvin. Oo, Salamat, ano pero- ka na lang, Sir Alvin. Oo, Oo, may salamat, manok. pero At ano minsan na man din lang kami. makamanok-manok, Sir Alvin. Ay, matuwa naman ito si Tantan, Sir Alvin. At may manok. Pag nga, ano nga, Sir Alvin, napiding siya sa school, may manok. Ay, ma'am, Sir Alvin, may manok. Ewan ko sa batang yun, Sir Alvin. Gusto manok. Sabi ko, day ka ano ha, day ka social hilingon mo, maggulay-gulay ka ang tuhod mo, naghihiri na at ang gulay Sir Alvin, parang palakas tuhod, ay gusto niya man Sir Alvin, magmanok-manok man Sir Alvin, kawawa man si Bunso mi at puro kami gulay, nagre-request manok at matutuwa yung Sir Alvin, galing school Sir Alvin, nakabili na po kami manok Ninong Rene at Ninang Lani, maraming salamat po, maluto Sir Alvin Cedric at maalis sila, mabaon na lang sila, magpamahaw. Dahil sa'yo, Sir Alvin, Makain kaumaga na lang kami dito. nakamanok-manok po kami Ninong Rene. Ikakain na lang po namin kayo Ninong Rene. Wow, salamat talaga Sir Alvin. Dahil sa'yo, Sir Alvin, nakakamanok kami Sir Alvin. Dati Sir Alvin, puro kami gulay. Ang sakungkap mi ng Sir Alvin, asin. At walang-wala kaming pera. Asin lang, gulay, asin, iyon na iyon Sir Alvin. Ngayon Sir Alvin ay naranasan namin ng mga ganito Sir Alvin. Masiram-siram na. Masiram-siram na ang salamat Ang talaga Sir buhay-buhay, Alvin. ano? Oo Sir Alvin, kami Sir Alvin. Si Cedric ang paraluto. Oo, si Cedric Sir Alvin. Ako ang nagluto man dito Sir Alvin. Pag wala siya Sir Alvin, ako man, kaya yung nagkasikat nga Maswerte niya ka ako. dito sa ano mo, ay bless ka pala kasi. Oo nga ni, magaling masipag magluto. siya Sir Alvin, magaling din magluto. Ako din, mas maswerte ka, maganda ako, ano ka.
Ano Sir Alvin, ano na tayo? Oo. Sa ganda ko pa lang, surteng-surte mo na. Ang bihira ang makahanap ng ganito. Ayun Sir Alvin. Oo nga ni Sir Alvin. At sabi ko sa kanya, maswerte ka sa akin. Sabi ko, at kahit anong problema man ang dumating sa buhay natin, hindi ako nagsuko. O, kung nagsuko ako, paano ka na? O, wala man din sa imong intindi. O, Yung iba, magduwa di ba pa yung lang iba, kami Sir Alvin. Ako, kasakit lang. oo, Sinukuan. iniwan na. O, sabi ko, ay hindi kita iiwan. Buntis ako nung na-aksidente ka. Ano ka? Panagutan mo ito. Sabi ko, Sir Alvin. Buntis ako, Sir Alvin, na-aksidente siya. Kaya sabi ko, hindi kita iiwan. Okay lang. Kahit anong mangyari. Yan, kasal na kami. Ano po, Sir Alvin, salamat po. Ninong Renny. Oo, Sir Alvin, maswerte siya sa akin, Sir Alvin. Sa ganda ko pa lang, sa daldal ko pa lang, wala na. Oo nga, Sir Alvin, kaya nagpapasalamat po ako sa iyo, Sir Alvin, at na vlog mo po kami, Sir Alvin. Ayan, Kaya todo ingat, chat ingat. ako kay Sir Alvin. Andun pa, Sir Alvin, ang conversation natin. Oo. Oh, Sir Alvin, tulungan mo pa ako. Naghihingi pa akong tulong. Nakakaawa ako, ano, Sir Alvin. Maluto na siya, oh. Masiram-siram ang ulam. Lami yan, lami. Oo. Si Lula, bibigyan natin si Lula. Ay, lagi mo yan si Radcon binibigyan. Bibigyan ko ng kitang bagas. Ang importante sa lahat. Bigas, ano si Alvin? Mamaya, mabili akong bigas. Grabe ang panira ni si Drake. Dahil kaya ang panira. Lalagyan mo pa yan ng sili. Ay, oo, Sir Alvin. Yung pagmanok, Sir Alvin, ang may ulam. Nataob, Sir Alvin, ang kaldero. Nataob ang kaldero. Wala na makaya ng mga aso. Oo, Sir Alvin. Kaya sabi ko, ang sarap na pagmanok, dapat dakol-dakol ta. Ang kaldero nataob. Kawawa ang mga aso. Oy, kala mo lang po, Pag Sir masarap ang ulam. Masarap ang ulam. Sabi ko, pag ang ulam natin ay mga mahina ka mo magkakan. Pag manok, Sir Alvin, minsan lang, tambak, Sir Alvin. Napatatawa pati ako, Sir Alvin. Ganon talaga ang mga Pilipino matatakaw sa kanin, Sir Alvin. Ini, lalo na matakawan mo ini, Sir Alvin. Kaya sila binat. Pero wala hindi man siya mataba. Pero malakas kumain. Ang ganda yan, ganyan. Sila Sir Alvin nga, pag karne ang ulam ay tibay. Ay, iyo, itong Christmas party, Sir Alvin, matakawan ako. Ay, grabe manok ko, grabe si manok, Sir Alvin, grabe. Basog-basog ako, Sir Alvin, yung nauwian natin, hindi na ako hindi na ako nagkain. Yan, grabe, salamat, Sir Alvin. Buwanghang! Salamat talaga, Sir Alvin, maraming salamat talaga, Sir Alvin, at nakakaroon naman si Miss Guy. Ano na po, at baka may maging kapitbahay. Hindi mo, Sir Alvin. Pag marami, hindi ka magbahagi. Pero pag sakto lang, Sir Alvin, wag muna, Sir Alvin. Po. Tsaka mahirap din, Sir Alvin, mabigay sa maraming pamilya. Kasi yung bibigay mo, unti lang, baka mag-agaw-agawan. Kaya si Lola, Sir Alvin, kahit binibigyan ko siya palagi at siya lang po, solo lang, kahit unti lang bigay mo, harati-hati kami, okay lang. Pag marami, Sir Alvin, nahihiya man ako magbigay ng unti at marami sila. Kaya, Sir Alvin, hindi ako namimigay. Hindi mo. Pag sakto man, pag sobra, Sir Alvin, nabigay man ako, na tayo, Sir Alvin. Tama yan. Tama yan, Hindi lahat ibigay, po, Sir Alvin. Salvo, naghihintay na yun at Excited na ito magsama kay Kuya Cedric niyo. Sir Alvin, iyan mo lang kasama-sama niya. Bibigyan ko man yan ng 5. Dapat hindi masanay ang bata, Sir Alvin, na bawat utos may premyo. Kahit ilan ang ibigay, okay lang. 5 piso, 2, okay lang ito. Huwag sanayin, Sir Alvin, na malaking pira ang ibigay. Ay, naku, ito ang makukonsumisyon po, Sir Alvin. Kaya sabi ko, okay na yan, piso. Ay, wala nang nabibiling piso ngayon, Sir Alvin, ay 2. So, isang biskuit, isang na yan, kirichirya candy, Wala nang Okay na pisohin yun. ngayon, Sir Alvin, 2 na. Ay, Diyos ko, mahirap na talaga ang buhay. Kaya wag na pong mag-aranak ng gulpi at Sir Alvin. Kaya ako, Sir Alvin, pero palagi na akong implanong Sir Alvin. Para Kayo, Sir Alvin, magdaradagdag ka mo at iisa pa lang si Bibi Ali. Kami, madami na akong anak. Ay, kaya pa daw after 2 years, 3 years, pwede na. Pwede na. Burak si Sir Alvin, mami Isa rin yan. na, anak. Mami na, gusto pa mo ni Sir Alvin, Hindi kaya anak. kailangan kasi may kapatid siya. Ay, oo, Sir Alvin. Kasi pag wala man tayo,
May Kailangan talaga ano Sir Alvin. Kailangan. Ako, Sir Alvin, Tapos yan, ano ka, matagal pa ako, puro na lang ako alaga. Gusto ko man magtiritinda, pangarap ko. pero wag na kasi may kapatid siya kahit is dalawa, tatlo, pwede na Ngayon yun. nga si Robin. Pero ako, kung ako masusunod, ayoko puro alaga. Gusto ko man maghanap buhay, magtiritinda ako. So, sabi ko baga sa imo, Sir Robin, gusto ko magbarabay, matinda ako dyan. Kasama ko si Kylie pag malaki na. Ako, pagkatapos ko mag-alaga kay Kylie, buntis na naman ako, maalaga. Nang puro na lang ako alaga. Ay, Kulang na pa tayo. yan ng si. Unsi pa nga daw, sabi ni Cedric ko. Hindi ko gayo. Garo na maluwas na ang matris ko, Sir Alvin. Maluwas na ang matris ko, mga consumption ka mo. Malulusyang na ako kaya, Sir Ako Alvin. na nga at Sir Alvin na nag-adjust at gusto ko 2 dosina, 1 dosina na lang inano ko. Hindi, mag-isang dosina ka. Puro panganay. Puro panganay, Sir Alvin. Puro mahal. Abang may ta. Oh, puro panganay. Pinagbibigyan na nga, puro panganay. Ikaw, Sir Alvin, gusto mo puro Gusto mo maano panganay? kita, kalampunay. Ano Sir Alvin? Oo, Takot sa kalampunay. ano naman yun. Sa ano lang, isa lang, sa isang Isang ano. babae lang. Ano, Sir Parang Alvin? tunay na magkakapatid. Oo, yan. Tunay magkakapatid. Hindi Mga hap-hap lang. Takbo mo, Sir Alvin. Oo. Mapangit ang hap-hap, Sir Oo. Alvin, Kumbaga, hap-hap, ikaw, tugal ng kapatid ang say na, mga alka to. Ganun ang hap. Buo talaga, Sir Alvin. Oo. Buo ang pamilya, buo ang pagmamahal. Ayun. February pa lang ngayon, Sir Alvin, araw ng mga puso pa rin ngayon. Yun. Yun, Sir Alvin, ang tinuturo namin sa simbahan ngayon at pag February, ang topic ay araw sa mga puso. Happy Valentine's pa din sa inyong lahat. Araw ng mga puso pa rin yung ngayon, Sir Alvin, at February pa rin po. Ay, mga birthday ka na, Sir Alvin. Ay, Mga mga birthday birthday na. ka na, Sir Alvin. Ay, ano Malapit tayo na. niyan Sir Alvin, saan tayo niyan na-celebrate? Oo. Surprise na lang, surprise. Ay, Pagpaplanuhan invitahan mo kami, namin. Sir Alvin. Invitahan mo Ay, kami. syempre Ay, naman. mabaho na akong plastic. Ready na ako. Alam ko pa ang birthday mo, Sir Alvin. Ay, i-invite mo kami, Sir Alvinata. Makakan-kakan kami doon. March 8 ka nga na, Sir Alvin. March 8. Tapos si Cedric, April. Ay, surunong doon, Sir Alvin, ang birthday. Birthday ka na talaga, Sir Alvin. Dapat may Malapit na. paghahanda na may regalo ako, Sir Alvin. Ang regalo ko sa inyo, Sir Alvin. Pagmamahal, Sir Alvin. Ano ka Prayer na? lang. Oo. Prayer, ay malaki. Yun palang, Ay, prayer pala. oo, Oo. yung palang pag-pray ay grabing malaking tulong na po yung Sir Alvin. Kaya salamat talaga, Sir. Grabe, di ka na, Sir Alvin, ang bahay namin. Daming mo ng gamit. Wala Oo, nang napuno na, space ano? dyan, Sir Alvin. Ganda na ang buhay ni this guy. Nga ni Sir Alvin, kaya maraming salamat po sa Ano? Kamusta na? Okay, Sir Alvin, yung pagmumudol ko. Sabi daw po ni ma'am, kunting kimbot na lang daw po, high school na daw po kami. Wow! Sabi niyo, Iyo sure po, talaga? sabi niya po sa kuya yung nagpasok Galingan po mo, ha? Oo. Yung, Di ba siya na din nag-tutor sa'yo? iyo po. Sir Alvin, mag-ano ka kay ma'am mo. Dikit-dikit ka. Sabi ko ta. Mag-ano ka. Tiga nga, yan nga po po, Oo, Sir Alvin, sa dadalhan mo ng katain ni ma'am. dadalhan mo ng kamuti. Yung meron Siya nga po yun na pamirindan sa muya ng sa banana po baga, Sir Alvin. Banana. Iyo po, kaso kami yung naprito. Iyo po. Ay, di, nagluluto-luto din pala mo, Sir Alvin. Doon sa ay salamat. Kaya na sa Kuni, school. ano, kayo naman. Hindi, meron. Dadalhin ko talaga Oo, ito. dalahin niya, Sir Alvin. At sa mga Oo, grabe, Sir sige, Alvin. salamat. Pag Salamat. mahanap sila, Sir Alvin, nyug, bibigyan din kita nyug. Iyo po. Sabi nga po ni ma'am daw po, sabi daw, marunong na daw po kung kunti magbasa ng English. Sabi ko, Wow. si ma'am na po yung nag-ano sa ko, yung nagtugdo po, tapos si Ate. Laati po. Si Si Ate Ate, Rina Sir to, si Ate Alvin. mo po, Sir Alvin. Sana talaga, Kapatid ano, niyo po, iyo po. patuloy-tuloy Yung po na. bagang tigsuturan po kung kunti ni, ni Ma'am Wina pag nadating po baga. Tuturuan ako. Hindi ko po nakakalimutan yung mga yun pong mga tig-module ko dati. Tanong po kami nung pag mo po dyan, face to face.
Tapos may Mamaya ano, may face to face yun. Ay, very good. hapon po. Ayun. Sige, good luck and God bless. God bless, Sir Alvin. Salamat po, Sir Alvin. Ha? Bye-bye. Ingat po. Mauwi na ako at bye-bye. Oo, nakakuha na ako ng ano. merendala ni Ma'am Ng Wina sa merienda. school. Opo. Sige, Cedric. Bye-bye, Sir Hanap Alvin. kayo, Sir Alvin. Oo. Ingat po, Sir Habang Alvin. tayo magluk. Tara. Oo. Ingat ka, Sir Salamat. Alvin. God bless po sa lahat. Salamat po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo.